Welcome back sa aming YouTube channel. So, don't forget to subscribe, like, and share. So, gagawa tayo ng DIY Filipino slime. So, gabi na, 6 o'clock. 6:30, basta 8 na yun. So, yan. Ito yung mga kailangan natin dito. First is, wait. Tagal ko, no? Wait lang, ito nga. Glue. So, yan. Sisimutin na lang natin. Container. Ariel detergent. Power gel. Yan. Kasi, alam nyo guys, pag breeze di gumagana. So, kaya, mag-ano tayo. So, yan. Kaya, Ariel. Pag breeze talaga di gumagana. Wait. Wala pala tayong pang mix, teka. Wala tayong pang mix. So, yan. Yan na ang aming panghalo. Kutsara. And then is color paint. Para kung anong gusto nyo kulay. Yan. Okay. So, let's start. So, container muna. Container. Buksan ang container. And, buksan ang glue. So, wait. Mahirap buksan. Wala na atong laman. May pambukas kayo. Yan. Wala na laman. Bakit kasi dyan? Dapat kasi. Wait.
Gamit mo itong ano? Kutsara. Ito na nga lang gamitin mo. Yun nga. Nga. Kulang pa. Damihan mo pa. Baka naman kumulong sa... Hindi yan. Haluin mo kasi. Ay, nako. Wait. Wait. Yeah. Perfect. Kumukulay. Hindi yan. Pag Ano? wala na yan. Kumulay siya. Ay, Siya lang. kulang pa to. Kaya dagdagan pa natin. So, yan guys. Nakikita niyo naman siguro. So, yan. Yan na ang aking finished product. Let's poke it. Pero maliit lang nagawa ako. Ako din. Sayang glue eh. Lagay kong sayang eh. So, ganyan kasi sa mabatang. I mean, ako pala, matipid ako. Kahit sa una. So, yan. Tingnan natin. So, guys. Just wait. Oh. Oh, crunchy. Wait, umaano kasi yung camera. Yan. Crunchy to be crunchy. Oh, diba? Ginano mo. So, yan ang kulay. Pero pagka matagal na to, mawawala na yung kulay.
Gusto kong dagdagan. O tama na. Tama na. Dito na lang sa kutsara. So, yan. Yan na ang aming nagawa. So, yan.